Alimar. Alimar. Shoutout sa iyo. Daw ang mapili eh. Kaya nagsandal lang ginawa ko. Mahirap sa gitna, no? Mahirap sa gitna. Mahirap sa gitna. Mahirap sa gitna. Ay, nahirap. Puta, pagpasok ko ron, oh, dami agad pumasok na sa sakyan. Ay, puta, babalik ako rito. Bahala na yan. Hindi na. Mahirap ako sa gitna. Buti ba yung si Raymond nakasimpi sa gilid? Sira ko yung tao eh. Gano'n ba bintahan niya? Ang dami ang bintahan namin. Ayaw. Oo. Hindi nga, yun yung mga magandaan. Ayo. Ito yung yaman. Ilang araw kang wala halos binta. Hindi pa na nga lang babawi. Parking. Ayoko niyan! Gagawin ko yan. Rick! Shoutout sa 2 viewers. Kaya lang. Stay na lang, 60. Stay na lang, kilo, 60 kilo. Ikaw ko pa dyan. No! Ano daw? Mainit ba yun? Ano dito ta? Merita. Ay, yaw, shoutout. Ya. Hi, Karen. Morning. Ni hao ma. Si Pananig lang din, oh. Tandaan lang yan. Tandaan. Sige. Karet. Yan, yan. Okay na ba yun? Magtugay ka. Ay, Sagaro, shoutout. Shoutout. Tin natin kay si Alimar. Nagalang lapit. 30,000 na lapit ako.
Guys, Sagaro, happy Sunday everyone. Sagaro, shout out Alimar. Hello sa pakakaway-kaway dyan. Guys, Sagaro. Alimar, shout out. Chris, Motovlogs, tol, shout out. Gusto tol. Busy-busy yan si yung host. Waray-waray. Chris Motovlog. Thank you. Chris Motovlog, shout out. Para po naman sa mais namin. Magandang namin. Tapos kayo isa lang yung kailangan ko kasi ayaw. Turang mais din yan. Shoutout sa 6 viewers. Pasensya na po kayo kung hindi ko yung mabasa. Morning mga kawaray, mga katatay. Tatay Robin, 2.0, shoutout sa iyo. Manay Bicol, good morning. Blessed Sunday. Ay, sigara, thank you. Salamat po sa inyo kung pag-aral. Silip lang kayo. Thumbs up lang kayo. Thumbs up kasi busy post nyo. Tayo mga pag-aral. Ano tayo, magpalit tayo ng nakapin guys. Nagato, pin natin. Salamat po sa 6 viewers. Nabisi ko, shoutout po. Morning, Papa Marnoy. Shoutout sa iyo, nabisi ko. Puro balat lang yan. Pwede na yung pamanok. Boss, baka meron ka. Sana mo mamaya, marami na nilo isang sala. Ano nasa ako? Bilhin ba? Bilhin mo, Bok? Ay, kabisi. Tagaso. Ay, sa ate, bili na. Ano ko sa manok? Tagas. Ibay kayo, may tagas. Sana mo na lang dyan dyan. Sana Buwan. Sana mo dyan. Thank you, ha? Kami pre. Dapat.
viewers at 7 thumbs up, shoutout po. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan lang, ma'am. Kanina, dito sa labas. Malay, Perino. 150. 150. 115. Hindi na yan? And before, Isang balugado sa kanto na dito. Like before yun? hi, shoutout Ina. Ina Mix Vlog, shoutout sa'yo. Sagaro, please double tap the screen guys. Thank you, Sagato. Astig, shoutout pa rin. Shoutout sa'yo, Astig. Nasa loob yung task force o hindi kanina lang. May galaw shoutout ka, basic ko. Dami na yata binta. Ay, Astig, taga saan ka? Ito ka lang ba Novaliches? Tama lang, may benta naman. 5 viewers at 10 thumbs up na rin. Ganda ng task force dito sa Quirino. Matigas lang talaga ulo ng kiss kita. Be. Carlo to, pre. Si Carlo Salaya. Walang biyahe tol. Ano pa rin? Paring Carlo, wala kang biyahe. Carlo Montes, sa kumpare ko siya raw. Salamat sa panonood. Ano pare? Pasya lang mamaya, baka makadaan ka rito. Bigyan kita mais. Wala akong ano ngayon, manggay, mais lang. Hey Karin, ni hao ma. Good morning, Mark. Thank you, Ate Eva. Ate, tuloy Ate Gemma, thank you po. Naduduling na ako. Hey, namin vlog. Naduduling na ang person. Sa good job. Isang gater mo. Hiniram mo po yung isang gater, di ba? Isang gater ang hiniram mo. Ito ba nang hirap ng gater? Ito mo sa ilalim. Ayun ang gater mo. Hindi, yung ito may dalawa yun. Ay, ito lang. Yan, una kasi. Ayan na nga. Alis na nga eh. Thank you, baby. Wala na, kumarin pa eh. Ano, may passport? Malis ka doon? Eh?
connect. Ha? Yan isang connect. Galing. Five days na hindi ako pumasok, may sakit ako. Ano po nangyari sa'yo? Trangkaso lang. Sige, Regular siya sa lahat. Kita mo ka, hindi ako siya nakakat yung lang. This Sunday, kala ko si Iba na ako. Hindi, Ate Gemma, sorry po. Ay, pwede mo 5 viewers, oh. Isa mo, kain din ako. Tatay Robin, kakanin. Sarap. 56, ma'am. Ha? 56. 56? Guys, pasensya na po kayo ha. Sorry. Bulutong, mahirap yan. Hello? Nagkabulutong ako. Ah. Hello, shout out sa lahat. God bless Sunday. Kala ko si Eva na. Magaling ka. Astig, huwag kang pusuhin ang laman ng katawan. Pagka nagkabulutong ako. Nako. Kaya mo, pagkamot ka lang, pre. Kaya mo yan. Hello, Tatay Robin. Miguel shoutout, Mark Joe. Anong tinda mo? Ate Eva, ano po? Mais pa rin. Thumbs up daan. Thank you po, Army Caporal. Thank you po. Hello, Tatay Robin. Sabi ni Ate Eva. Tatay Robin, Miguel shoutout po, Ate Gemma. Marjo, good morning. Thank you po. Army Caporal, thank you po. Tatay Robin, hello. Barb, silo hi. Hello po sa lahat. Eva, Miguel shoutout. I'm viewers, shoutout po. Parin po, patingin muna ako. Kakain lang ako. Hindi ko na kaya. Alam mo naman presyo niyan, pre. Bok. Kaya lang ako. Gutom na. Hindi ko na kaya, guys. I'm hungry. Parang yung Carlo, magpagaling ka pa rin. Dati nagkabulutong din ako dyan. Balik-balik talaga ang lagnat mo dyan. Pa-check up ba? Tara, pa-check up. Para maagapan, marunasan mo. May gina shout out everyone, sabi ni Sagato. Sangkanin. Uy, dito tayo. Sarap po. Mukhang may panlabang kayo ngayon ah. Linggo eh. Cheng, pataging gala. Basa mo ng kanin. Gutom na. Kain tayo guys. Shout out. Dar. Dar. Pwede ba Gcash dito?
Pero Gcash na ba tayo dito? Ang bayaran? Hindi, no? Pinakita niya rin kwenta. Kala ko Gcash. Babayad na ako dito. Gcash na sana rin. Kasi mag-scatter. Nagagalit yan. Hi Karen, thank you so much Karen. Bulutong, hapdi yan. Oo, nagkabulutong din ako niyan. Naranasan ko. Wala na bang task force? Wala na, umalis na. Kaya kumain muna ako. Kain alaga ang katawan, lupa. Inom ka ng Kerosene, astig. Ayan, kalahati lang. Bakit saan kalahati nito? Okay, kahit pa yan 50 kalahati. Sabi niya kung sila daw. Bawal konti. Bawal. Sarap ba yan? Delikado siguro. Naman yung ano nang may-ari ah. Yung panlasa yata ngayon ah. Tingis, bisa mo. Moon! 8 viewers, shout out. At yung binabagalan na Ate Agnes. Ano eh? Si Ate Agnes talaga to. Shout out. Pagod Sa na mga mi. gustong kumain dyan. Kain na kayo, sarap noon lang. Man, mga gusto mo? Kuhaan kita. Utang kita dito. Kain tayo, Mark. Do, Litson. Litson kawali. Kain po. Kain lang muna ng ano. Anong oras na? Alas-10 na yata eh. Oh, mag-alas-10 na pala. 9:58. Mahirap yung bulutong. Pero sa lagi ka lang magpunas ng maliganggam para huwag mong kamutin ng kamutin. Punasan mo na lang ng maliganggam na tubig. May Bicol, kain po. Kain po kayo. Nagutom na ako, pre. Ay, Matipo, shout out. Alagaan ang katawan para lang malusog, walang sakit, di ba? Shout out, Matipo. Idol Matipo, shout out. Napanood ko yung ano mo. Yung pagpunta mo kay Tita Aw at yung sa naglalagay yung saging. Napanood ko yan. Comment ako dun, di ba, Hinart?
Kalahating kanin nga. Dito pa akong Bulacan. Sama sa Bulacan. Kay Sir Manuel. Sino Manuel? Kay Sir Manuel. Hello, idol. Waray. Din kami dito. Hello, idol. Waray. Din. Ano? Din. Dito kami nakatira ngayon sa Quezon City. Dito rin po ako, Sir Manuel. Ati ba, may galaw shout out. Hello po, Ma'am Manuel. Ma'am Manuel ba? Hindi pala Manuel yun. Kala ko si Manuel. Hindi ko masasabi kung naman kasi ano yan eh, bago portion yan. Tatay Robin, kain po. Ano, tol? Pati po, kain tayo. Saan nga sa Bulacan, tol, ngayon? Thank you, Lord. Kala ko Manuel. Hello po, Ma'am Maria Pay. Solid ano yan sa'yo? Matipo yung asawa ko niyan. Si Maria Pay Kalas. Partner ko yan. Solid yan. Lagi nanonood sa mga video. Hindi lang mahilig yung mag-comment. Bustos Laridel, Bulacan. Wait lang. Nakamapasyal ka rito sa Baliches. Pasyal ka. Okay, thanks. Sangkay. More blessing to you. Ingat ka. Thank you, Tatay Robin. Ma'am Crystal, dahil po. Kain po tayo. Pag galing Cubao, saan pwede magsakay papunta dyan? Sakay ka ng Novaliches. Novaliches toll. Papuntang Novaliches simbahan. Sabihin mo lang pag sumakay ka dyan ng sa Cubao, sabihin mo lang galing kang Cubao. Sakay ka lang ng papuntang Novaliches simbahan. Mark, more blessing to you. Thank you po. Thank you, Ate Iba. Thanks, Matay po. Ingat ka dyan sa Bulacan dyan, sa Pilardel. Anak ko. Andyan na sa Pilardel, anak ko. Sige lang, kumain din. Sige po. Army ka para, thank you so much.
Saan yung kariton mo? Baka may init. Nandun sa labas. Tapos na rin ako. Thank you, Lord. Kain na rin sa wakas. Kami na penta. Hi guys. Hindi ka mo makita. Ayan. Hi guys. Asawa ni JM. Thank you, Lord. Guys, please connect Manay Bicol. Oh, thank you, Lord. Amin. Amin. Ma'am Criselda, thank you po. Ma'am Ate Eva, thank you po. Guys, please connect Manay Bicol. Please connect. Dad pre. Guys, magpalit tayo ng nakapin. Ermica Pearl po. Bibili natin. Oh, bibili na kayo dyan, oh. Bibili na kayo, rambutan, oh. 50 lang, kalahati. Buha pa ng bintahan nito. Grabe init. Mami ba? Ataw sa parimbog sa manggaw. Singit. Dalawa na nabuhos. Dalawa na nabuhos mo, Bok? Dumating ba sila? Hi, 7 viewers, shoutout po. Hindi makalagay ng payong, nandiyan yung dad eh. Masainitan. Yan mga vendors. At wala kang mangga, walang mangga. Nung kahapon lang na mangga yung Hindi naman na kasi ako nakapagpano ng mangga. Kapagpatira.
Daming tao. Janet. Junit, shoutout sa'yo, Junit. Siyempre, kailangan po eh. Tao, pag... Hi, Ma'am Junit. Thank you so much po. Mami Mel, yo! Thank you so much for masyad. Sa viewers at 16 tam-tam, shoutout po. Hindi ko alam. Sangkay, yes, salamat. Ay, bilhin natin, ay.
Mami bang Ana Santiago, good morning. Hello, Ma'am Ermi Caporal. Thank you so much. Tingin niya ako dun sa loob. May malalagyan. Harap dito, wala malagyan. May magbibintahan. Sorry. Ang cute ah. Ang ganda ng bumbum ah. Tao po, pasakay. Oo, nakabandukot ka doon. Ang ilan yan, sabi niya, paano ka magdugot? Ang grabe, yung durugot ko lang. Durugot ko. Sabi niya, dedoy mo na nga yan. Huwag gawin ko dyan. Dedoy mo nga ako nagtitinda. Hoy! Tinda mo na yan. Dahil doon ka dyan. Ah, sorry. Sarado na pala sila. Hi, shout out sa team viewers. Hi, Will. Thank you, Will, for visiting my life. Hi, Kies. Siki Live Dari, shoutout sa'yo. Tama ba? Ay, Sangkay B-Boy, shoutout. Will, shoutout Will. Guys, bili na kayo ng mais ko. Bili na kayo ng mais, oh. Hi, Grace. My love, hala. Loleto, Lapo, shoutout sa'yo. Thank you, Will. CK Life Diary, shoutout. Waray hair. Biyang kitang jacket. Ay, moderator ka na. 11 viewers, shoutout. Shoutout sa inyo, guys. Ate Mais. Hala, Grace. Hindi na mais, Ate Mais, oh. Pasok nga ako dun sa loob. Wala tayong benta rito sa labas. Will, thank you so much, Will.
tilapia, te. Oh no. Super hot. Oh no! Oh no! Super duper hot! Iwan lang kahit sa Ba't ito? Andiyan sa harap. Andiyan sa harap. Harap. Ayan ah. Sabi ka. Andiyan lang sa kanya. May sate. Ayun na po kayo mais oh. Mais eh. Kano yan? Ang pangat na, tilapia. Hinahanap ko yung kapatid mo. Bang na lang po natin. Tumatulog na. Ganda. One 42, 140 na kami. Dandan lang po. 123, 120 na lang. Ha? Maganda yan. Tinapay. Parehas na timbangan ko. Zero po muna. Nakatim, ano na yan? Kasawa na. Sa mag-alala walang daya. Nagtitinda rin kami. Oo, parehas yan. Timbang mo na lang sa akin. Kahit timbang mo dyan sa iba. Kung magduda kay walang daya. Don't worry pare. Parehas tayo. Malaban tayo ng parehas. Eh! Bayo. 500. Naduga mo pa ako. Kaya. Sumasayang ko na sa akin. Ang init-init, kupal ka. Island Channel, shoutout. Nagdududahan pa ako daw, kudaya. Ayos tama mo. Yung kupal, kuya, yung kupal. Wala tayo magaraya. Aray ko. Hey, bachi na, bachi. Hey. Alan. Kaduda-duda. Aray ko, sangkay. Grabe ka naman. Mukha lang tayong kaduda-duda. Team walang iwanan. Shoutout sa'yo.
Mukha lang tayong kaduda-duda tangkal. Hindi tayo mandaraya. Guys, magpin lang tayo ng iba. Ano ba yung mga pin natin dito? Si Will na lang. Replace tayo kay Will, guys. Thank you, worship. So, very, very hot. Morning, Tol. Morning din po. Ay, mais. Hindi na, may na. Pili na. Seslen. Dapat kanina ka pumwesto niya ng bilis ka. Paano lang bitahan niya? Silang ate, 70. Bangs na ya, tilapia. Bangs ni. Amen, sabi sa inyo. Maliit. Will, ito. Take the wheel. Hey, Maester. Mais, ma'am. Hindi naman. Boss, tilapia boss, ulan buhay. Yan, tilapia mga Eh, bili natin, mais. Boss! Ano boss? Kao na siya, morning. Boss, bangus na. Hindi na ma'am, mais, ma'am. Tilapia boss. Eh, mais, mais. Mais, ma'am. Kwenta lang po. Uy, mais ate, mais. Sangkay, salamat. 200 Nagalaw siya raw sa iyo, sis. Boom, shout out. Onesa, dan like that. Thank you, Sangkay. 100 na lang. 13. Ma'am, mais, madam. Bili na, ma'am. Yan. Onesa, pumasyal ako kanina yung Mark Oray TV. 48. Yan, 40 na Oo, lang. yun, akin yun. Gagawin. Ano, ma'am? Hindi po. Pwede, pwede. Bilit. Kwenta na lang, ma'am. Bangset, tilapia na. Boss, tilapia na boss. Kano po kilo sa pango? Bangus, ano ka na lang sa'yo boss? Hindi ka na. Dami na bang kita? Sunday. Happy Sunday. Tama lang. Nagbenta naman po. Yan na lang tira ko. Yan na lang sa isang kariton. Yan na lang ang palinda ko. Nandun pa isang kariton ko. Dalawang kariton kong ginamit ko. Sabado linggo, dalawang kariton. Natitinda ko sa tingkay. Guys, sino may gusto? Yun na.
Dami namin nagmamais. Ma'am, bili na ma'am. Kaya mais ate mais. Mais ate mais, ate mais, mais. Boss, mais boss, madam. Mais ate ah. 8 viewers, shout out at 22 thumbs up. Salamat po sa mga nakabili dyan. Yan, nalaglag yung ano mo. Ano? Dahil lang. Right boy, tandaan lang. Eh, mais ate. Ano ma'am? Oh, may isa sa mga viewers. Salamat. 9 viewers. Salamat po. Ma'am, bili na ma'am. Mabili? Anong bibili mo? Boss, nice boss. Bili na boss. Nice ma'am, ganda lang ma'am. Pabili, mais na Will, uy. Sorry ka, Will. Will, Biboy, shout out. Ate Eva, shout out. Live ba yan? Naka-live? Hi Eva, sabi ng Will. Hi, May. Nice ate. Natasha boom. Sabi ni B-Boy. Oh. Ataw. Alam mo, dyan ako. Kaya ba ng tao? Nag-flex pa yan. Hindi natin, mais. Ayaw pala, kala ko. Madaling-madali ka na sa plastic. Kala ko, bibili. Hindi naman pala. Emilio Marimar. Namaste. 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 Namaste.
Meow. Meow, ma. Meow. Kaya sa pin kuya. Ah, tanda lang po. Namaste. Meow. Meow, ma. 97, ma. Meow, ma. Namaste. Namaste. Meow, ma. Namaste. Namaste. Nagkalagay ako. Tundo si ate. Na, Joletory, yes, Nay. Morning po. Ikusuha. Na, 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 na. Namaste. Meow, ma. Ang bangus naman, tilapia. Ay, mais ate, mais ah. Bili na, bili na. Mura na. Opa. Ay, maester. Oh, bangus na. Tilapia. Yeah. Sok pa eh, sok pa eh. Uy, binati, mais. Daming tao. Tao lang. Tao. Nasaan na kayo? Bumili na kayo. Mais. Seryosa. Bumi. Uy, mais ate, mais. Sige, nasa gitna. Binati, mais. Tilapia, ma'am, bangus. Namaste, Gina. Ang bangus, tilapia, ma'am.
mais te. Sabay kami nag-aaral sa'yo. May nagkakalap na sa'yo. May mais dati, mais. Yung ka dyan. Ano yung pinakukuha mo dyan? Oh, Grabe ka naman, talaga ba sa akin magnanakaw? halika dyan. Sige dyan. Dadaan. Tasos, katagal. Isa? Lipat ko ang ganda ko. Dali no. Pero sama ka kay sama ka daw kay Marco. Sama kayo. Ayos Oy, Jamaica, tabi ka, baka masagi ka ng jeep o ng ano, kotse. Namaste! Sorry. Bagong ano ah. Bili natin! Nate, mais! 207, 200 na lang. Ma'am, sir, ma'am. Ate, wala nga si Puto lang yan to. So, daming pera oh. Maraming pera yan. Pahingi pera. Pahingi piso. Piso lang. Huwag yung shotgun. Hindi namin makakain yan. Sakit yan. Huwag yung shotgun. Piso lang. Ay, bili na. Bili na kayo. Pais ko. Ready na tayo. Tanging sa'yo ang puso ko sawi ng kapalaran. Bakit ngayon ka na ay tayo sirariyari. Tabi tayo dito. Nandito yung mais lahat. Tingin mo sa kanan, sa kaliwa, mais. Pag tumuwad ka, mais. Ayan. Woo! Kaliwat kanan, tingin, mais na doon. Sila lang, 60 na lang kilo, 60 na lang kilo. Dito kasi dapat. 60 na lang kilo ng payan, 60 na Oh! lang. Oh, tagi lang yan, barcake. Uwi sa... Hindi mo pa binigay na lang lahat yan. 60 na lang kilo, 60. Wala po, kahit 60.
na lang. 60. Hindi ka mamasasagasahan. 60 na lang. Hindi ka mamasasagasahan. 60 na lang. Ay, nako, 60 daw. Tama ba timbangan yan? Tama. Baka may daya timbangan, ha? Oo, magtatimba ko yan. Pagpatas o ano. O, di nga, dali. Hindi, titimba namin siya. 60, ha? Tayo muna natin. Eh, wag ka maniwala dyan, te. Take mo lang kasi. Magkano lang? Take mo lang. 60 lang? Mura naman. Ay, libre na to, libre! Libre na, libre! Oy, 60 na lang, 60. Kain ka na, gutom lang yan, ha? Kanina pa ako kumain sangkay. 60 na lang kilo. Oh? 60 na lang ang kilo. Oh? Ako, tanongin mo na. 60 na lang. Ay, ba? 50 mo naman yan. Masyado mataas pa yan sa 60. 60 na lang. Sini- Sinisiran nyo lang yung bintahan, mga po niya mas kayo eh. 60. Sinisiran nyo lang yung bintahan. Pag nagkahirap na naman ng mais. 60 na lang. Ako na eh. Tangin na, naka 60 kat pero di ka bumibenta. Okay naman yan. Kaya naman yan. Ikaw. Oh, paldo na pala eh. Apat. 4,000? Di sana all. Di ikaw na. Boss, wag yan boss. Huwag mo pilitin yung mga ayaw. Mimilit ka eh. Walang pilitan, namimilit ka eh. Hindi ako sikat, pero pangalan mo kalat. Camera yung ano, kauban. Bawal ka nga na kauban. Takot ka lang ka. Sila na, 60. Nakita ang katawan, akala mo laki ng katawan. Eh. Ganda yan. Wala ka kumain ng pagkain ko kayo. Ano? Mamalu Oliver, saraw. Totot mo. Otot mo. Utotan kayo. Sila na, 60. Di wow, 60. Parking lang kayo ng parking. Sila. Sila na. May bawi yan. No problem. 60 na lang, kilo. Ikaw mo pa, di marinig. 60 kilo. Please support guys my new upload short video. Ooh. Sagat. Buong pamilya, kumain ng mais na 50. Sa ospital lahat. Okay na. Empacho. May empacho ba? Kung tayo kasi, hindi naman pagkain ng tao yan. Pagkain ng manok niya, patuka. Ito ba nabaway sa manok yan? Ito mo naman to. Ito na lang. Kaya pala wala nang bumibili eh. Puro kayo barking eh. Binasa yan. Hindi yan patuka. Baka alam mo, patuka yan. Ano na buong pamilya. Sa pamilya ko rin naman. Sa district. Kasi na sa district yan. Ayos.
Pulutan. Kaya tinatapatan ka rin ito. Ay, Sagaro, aray ko. 7 viewers, ano. Okay lang naman mag-bargain. Sa inyo naman puhunan yan eh. Tama mo yung pakalam dyan eh. Ate. Asya, buong pamilya sa district, kumain ng mais. Dati, 60 na lang. Libo pa ng benta. Ay, share out sa viewers natin dyan. Libo benta. Oh no. La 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 la. Six na ang kilo ng mais. Sir Drake, yari ka kay Juan, nakita sa video. Sabi oh, papunta na dyan si Juan. Lagot ka si Drake. Aray ko, yari ka. Namamasay mo. Namamasay. Papunta na dyan si Juan. Sino yan? Eh, yan, asawa ko yan. Lagot ka si Drake. 60. Pakaway ka dyan. Tingnan mo ka. Ikaw mo. 60 na lang kilo. Bago kasi ito, Dai, pero Dai! Malalakot lang, bago ka na ito. Mga kapong, mga tindera dito, mga balik. Drake, magkano Drake? Pintahan? 50 lang kilo? Ay, putik na yan. Yari ka ka, Juan. Okay, Juan, si Drake, bargainista rito. 50 na lang daw kilo. Buong pamilya na ospital! Wala kumain ng mais na matuka! Nariyan ito ano nga. Hi, Will. Thank you so much, Will. Shout out sa'yo, Will. Watch my video, Will. Your name is lagi nando sa aking mga videos. Viewers. Ay, sige. Pakyaw na. Aray ko, yari na. All the mais. All the mais. Oh, no! Ayan na. Oh, pakyaw na. All the mais na ba? Magkano lang to? Sige. 2,000. Okay na. Okay na, okay na. Okay na, umupo. Nariyan? Oh, sige, 2,000 lahat. Lahat na. Wala nang ano. Wala nang uwian. Kulay, sabay mo na. Oh, libre na lahat to. Okay. Hoy, B-boy, libre na to. 2,000 lahat. Tama na yung kariton. Hi, Sir Will. Ah, 2,000 lahat kasama kariton. Ano yan? Gagawa na ba tayo ngayon dito? Ha?
Gagawa na ba tayo ngayon dito? Yeah, yeah. 2 pesos, yeah, 2 pesos. Kasi nagbabargain na sila rito. Galit na si Diwa, galit. Sabi sa'yo si Drake eh. Sabi sa'yo si Drake eh. Galit. Really, Mark? Oo nga. Lahat na. Awin. Drake. Wala, nag-away. Sino nag-away? Juan, Justin, Imon. Binargingan kasi nila ng 60 kilo. Magkano bentahan namin dito? 190. Pumapasok. Mga balong. Okay. Hi, Mark yan. Sa akin yan, Sir Will, it's may alagad. I was eating dinner. So we'll eat more. I'm done eating na. Anong ulam? Anong ulam ni? Ala, supas bilang. OMG. Yan muna sa labas yan. Tumayo ka muna. Yan. Kasi di na kasi lumapit doon, nagbabargain kayo eh. Ako wala akong kasi naiintindihan ko kayo. Nangunan nyo yan. Tama pakialam.
Kahit mag-parking kayo dyan, hindi ko naman muna dyan. Kaso lang, walang lawak sa may 20 Hindi kita mo kasi pa rin doon. Hindi mo na dapat doon kasi medyo yung... Huwag mo na kasi what your age today. Huwag ka na nga sumagot. Babae yan, Raymond. Pag sinaktan mo yun, mababaano ka lang, makukulong ka lang. Kain na tayo. Sige, yung channel. Tapos na. I'm already done to eat breakfast. Beef and broccoli with rice. Wow. So yummy. Oh, yummy, yummy, yummy. Drake. Payong. Payong lang. Gano, nagira yung Russia tsaka yung Iraq. Ano, nagtagpo. Yung Iraq tsaka Russia nagtagpo. Malayo! Malayo dito. Yan, pinagbigyan na kita si Drake ha. Sigaw ka pa dyan na 60. 60! 60! 60 ha! 60 ha! O, 60 ha! O yan, away na. 60! 60! 60! Tingnan mo ha. Loko-loko ikaw ha. Ikaw loko-loko ha. Kaya mo sila Mark. Ikaw makisali. Ay, hindi. Kumari ko yun nagalit. Kumari ko. Kaya naman to si Raymond, kaibigan ko. Wala akong pakalam sa kanila. Hindi ko tao sasali sa kanila. Naintindihan ko naman sila mag-barging. Kaso lang, huwag lang silang lalapot dun sa mismong hindi naman barging ang panila. Isa sa mata lang. Wala nang problema magbaba ka ng presyo. Basta bigyan mo lang ng distansya ba. Ako na yung pagkasigaw na ang presyuhan. Kasi parehas lang naman sila may sariling ano. Sariling puhunan. Sariling kaldero. Boss, tandaan lang ilog. Ito, ilog ka. Paano yan? Tandaan lang ang ilog. Na, ilog ba yan? Ha? Sagitan yan. Lan. Stop moving. Stop moving. Stop moving. Halika. Oh, no. Oh, no. Doon na sa kabila. Doon. Wala ka lang ganun. Wala ka lang Kaya mo sila. Wow, nice. Will. Barging na nga kasi Kuya B-Boy pag isisigaw pa sila. Shout out Kawaray. Shout out sniper ni Idol Japper. Umaga ang kasama tanghalian. Kaya nagalit ang katabi. Oo, sangkay B-Boy. Ano na kasi sila, 60 na ang bintahan nila. Ang amin bintahan namin ay 90, 100. Kasi siyempre mataas yung presyo namin sa aming mais. Yung mais namin, medyo mataas yung kuha namin. Kuha namin dito, 17 ang isa. 17, 6 size, mga ganon. Siyempre pag bigay mo ng 60, wala ka. Tatalo ka. Pagod lang. Siyempre, ano lang yung puhunan. Sa kanila kasi, ang kinuha nila mga buraot. Yung binag ko nun, buraot. Shout out. Shout out kay Brian Adams. Same viewer, shout out. Alalay. Sino ito? Jitendra Kamar. Shout out sa'yo, Kumar. Shout out sa'yo, Kumar. Kaya pala na pag-awal. Oh, magagalit talaga yun. Kasi kami, yung bintahan namin,
Parehas lang presyuhan namin. 190. Okay, malayo po. Ay, yung sa kanila, 60 lang. 50. Tapos sinisigaw pa. Kasama talaga ang loob yung ay, nagalit. Mega love shoutout. Len. This Len. Araw-araw ka na nagtitinda. Oo, lagi po ako nagtitinda, no? Sniper, spy ni Idol Jabber Sniper. Lagi ako nagtitinda. Bakit ba, Drake? Ang layo eh. Mabanti na nga ako dito eh. Lang yung burao. Oo, burao. Tawag kasi dun sa mais na maliliit, yung parang ganyan lang. Tapos maraming dami. Burao. Ito, parang burao. Yung pinakita mo, ede. Baliw pa. Ikaw nga dyan, ang gulo mo. Pasok kita dyan. Gulo mo si Drake. Gago kasi, baka dikit doon sa karito eh. Paluga kayo. Oo, Kasi nagsisisigaw ka pa. Di ako sisigaw kung di pumasok yan. Tingalang. Ayan. At tatatatatata. Wala pa. Saka isang sabi pa lang eh. Isa 10 na eh. Pamigay tayo, wala. Magkabarangay na. Kain tayo. Sige. Len. Minsan. Sige kain ka. 10 viewers at 24 thumbs up. Ano lang dito, ganito lang talaga si palengke pag nagmamahalan. Ganito kami magmahalan. Balyawan. Oh no. Oh no, oh my God. Ate Gemma, hello, hello. Then, good morning. Glory Creation, shout out. Putang ina kong babae ka. Glory, boom. Wala ka dyan, tangina mo, restrict kita gago ko. Nakasar mo yan ako. So, sino? Di ba nagtitikit? Kung nagtitikit niya, papasok na ako dun sa loob. Nagtitikit siya, dun ako sa sasana. Hindi ka ba nakalagay dito? Saan? Saan ba nandun? Kaya bantayan niya ni Tatang. Tatang. Sana? Ba't naman babanta yan eh? Nagtitikit naman kayo. Kahit nga nagtitikit, bawal nga pa rin maglagay ng kariton dyan. Bawal, di mo magbawal pag magbayad ka. Ano yan? Bigyan niya yung mais mo. Hindi niya itsura. Ngayon ka, Titiran ka? oh, butang ina yabang ka. Mayabang ka rin. No, adik. Ikaw yung adik, yako. Hoy, adik. Kagawin na naman si Drake guys. Adik, adik, adik! Bugi ka kasi kaya... Dami-dami ka. Ala si Drake. 280 ka pa, takina mo, patoka ka. Ala si Drake ano, isa lang rin 60 daw. Paluga yan eh. What? Huwag mo na kasi lagyan pa, yung wala naman init. Dito ka, tabi tayo.
Para hindi ka na Tingin na kasi. Nanahimik kasi ako, butas yung payong oh. Huwag mo ilagay dyan yung payong mo. Tatapong ko yan. Lipat mo dito para tayo tayo. Pag ano mo lang yung ano, para di tayo magkatabi yan. Ubad-ubad ka pa. Akala mo, laki-laki ng katawan. Baldo na. Wala pa 4,000, tando. Meeting mode. Sige lang, Glory Creation. Salamat sa ating red thumbs up. Huwag mo na idikit dito. Bakit tayo magkasabihin magkambal? Oh, lagay mo na yung payong mo doon. Diyan na sa iba. Gawa payong ka pa ba? Kasi dalawa-dalawa payong mo. Hindi, mainit eh. Kung tatanggalin ka na, maglagay ka na. Oo, kala mo talaga eh. Sinumpot talaga yung sikmurahan na yan. Tulog ka talaga. Guys, palit tayo ng nakapin. Glory Creation pinag. Replace me. Replace me. Sabi ka. Laki mo mo naman. Anong dito? Yung babae na to. May din yung Ay, isang kay Matthew, shout out. Diyan kayo mag-ano yung ano, yung tugtog mo, mag-feedback dyan. Mag-feedback na yung tugtog. Natabi na nga kita. nanahimik kasi ako doon, ba't kasi nandiyan ka? Kung saan mo ko ilalagay? Papatulog. Sa labas. Andun si Bukbuk, dalawang kariton. Ano, pag nandun ka sa labas, di ako nangingialam. Dalawang kariton kasi si Bukbuk. Ano ang gagawin ka? Ay kasi mag-ticket eh, putang ina. Sana yung ticket yan. Putang. Ticket ka na kayo. Ang tamad na ito mo, pansin mo ano. Tamad ka magtinda, ano si Dre ka? Marami ka na siguro ang binta, Dre. Nakasok na kamo ako. Ano oras mo pumunta rito? 4. Aga ba yun? Kami nga, alas 3. Hindi kami naanto kasi palong-palo kami. Saan kay Matthew? Shout out. 2 hours lang ako. Meron akong 1 hour and 40 minutes. Maganda ako. Baka mamaya may ano pa rito, mag-rumble. Magkita nyo yung ano dito, boxing. Hoy Mark, bakit? Ano yun? Ang kuko, ang dumi. Paldo. Paldo ang mata. Papaluin kita, Mark. Umayos ka. Hindi ah. Ano tayo bilhin tilapia? Uy, May isang kayo, di ah. Aba. akala mo di ako nakatapos ng ganyan katulad mo. Pag sinahin kita. Naglalaway ka na. Ilaway mo, nagtutulo na. Ay, pabagay pa. Minit. Normal si Johan. Ano? Normal si Johan? Normal no? Kanina ka pa ito naka-60 eh. Kasi nandito kanina si ano eh. Nandito si Raymond. Nandun lang ako sa labas eh. Mahato ako dun eh. Sandaan eh. Hindi ka lang. Ano?
Saan? Doon, ako kanina. Sandaan ng bintahan ko sa labas. Nakatawa ko kanina eh. Sa loob eh, dito eh. Huwag ka magsasalita ng mga ganyan. Sorry. Ano? Sorry? Doon ka ako, matawa ko kanina doon. Nakatawa ka dito sa loob. Dito. Sa? Saan? Ay, 7 viewers at Tapos ito nag-umpisa 26,000. ng bargain. Hindi kasi nandun sila kanina. Hindi, may imdad doon. Pumasok sila. Diyan sila nagpisto. Lahat kasi di na sila napisto Bumili ka na dyan. sa akin kanina. Doon, 60 lang. Ang kala binta mo kanina? Ha? 80. 80, 90. Ganon din naman ang binta mo kanina. Tapos may nagsumbong sa akin kanina. Doon, 60 lang. Sa akin yan, sabi, 50 nga lang doon eh. Hindi ko inintindi. Dito ka bumili tayo. Sinili ko dito sa A. Sisira mo punta ng linggo. Ayos pa. Hindi kasi ang kanila kasi kinuha nila, buraot. Mura lang talaga ang Pero sa buraot. akin, hindi niya naman ituro. Buraot kasi mura lang kasi ang Buraut puhunan. ba yan? Yung buraut yan eh. Hindi mo naman alam buraot. Tsaka, Walang buraut ha. Nakasako? di naman lahat na nakasako buraot ah. Walang bilang? Walang bilang Yan ba yung kinuha niya? Hindi. Peraso yan gago. Yung kasi kanila kasi may mga tama yan. Kung binuksan mo yan, may tama. Ay, papatulan pa sa akin. Nakadyan. Di ka na kami kakayaw-yaw yan. Okay na. 6 viewers, shoutout. Umalis ka na, doon ka na sa loob. Huli natin. Mais. Ay, boss, yan ang boss sa naman. Boss, yan ang Bili natin. Bili ka na. Ay, shoutout sa 5 viewers. Rating kapiling at kasama. Shout out 5 viewers at 26,000. Shout out G, shout out D, shout out D. Hanap pa ng iba.
Harap ka dyan si Mikey. Boss, 2390. 31. Nakawal siya. Wala lang eh. Hi, shout out 7 viewers. Si Bati. Bati, libat. Mga Naruto Shippuden. Ano, gangstay, mga Naruto Shippuden. Hoy! Ano? Saan ka na? Ay, ano ka na? Ano, gangstay. Sandaan lang, Nay. Sandaan po. Rina. Ayaw nga. Okay, no? Umayos ka nga, Drake. Tragis ka. Ay, shout out. Sir Sanasan TV official. Magaling shout out. Okay, B-boy, shout out. Mag-replace pala tayo. Shutdown. Kumusta, Waray? Okay naman. Tama lang ang benta. Walang B-boy. Magaling shout out. Naantok pa. Seven viewers at 28 thumbs up shout out. Aga to. Kamagkano kaya si Tingkay? Ha? Kamagkano kaya si Tingkay benta? Ano yung nangyari nito? Nangyari dyan. Yun? Isa na, tumambay yan dyan. Ito, no? Sarap. Love. Josefino Pandikit. Ito ang tunay at orihinal na produktong Pinoy na para sa inyong mga silang sapatos, kinelas, sandals, fairing ng motor, ceramics, figurine. Pwede rin sa mga bakal, kahoy, tiles, PVC, salamin. Ito lang po ang tanging pandikit na pwedeng gamitin sa basal ng piso. Swak din ito sa mga riders. Hi, Ma'am J, Ma'am. Nagalap siya. Madam, B-boy. Advance sa 3rd anniversary sa Planet Sewer. Shoutout po, Planet Sewer TV official. Thank you so much po. Then, Megalog shoutout. Mario Pay, Megalog shoutout. Ma'am Persalda, Sagaro, Megalog shoutout. Hello po, Sir Sanesen. Malu, Megalog shoutout. Sabi ni Sir Sanesen. Team viewers, shoutout po.
Kaya, bisa ko na, bili na Red Doors. Ba? Ayaw. Pero Red Doors ang aking lalapag ko. Ay, hindi. Tol, siya ni Sir, saraw. Sabi ni Planet Sober TV official. Yun na nga may isa, te. Oo naman. Ano naman karton. Share out sa Planet Sober kina Nanay Mupan at Fitness at Kuya Emet. Share out Kuya Emet. Ma'am Marcelda, shout out. Oh. Kumain ka na? Bawa. Tawa ka. Tawa ka paring Mark dyan ah. Ininom niya gatas. Lagi. 8 viewers at 28 thumbs up sa ay 8 viewers, shout out.
Ano? Ito. Love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Salamat sa nakatambay dyan. 8 viewers at 28 thumbs up sa right. Sige na. Eight minutes na tayo, guys. Maganda rin tayo maya-maya. 8 minutes na tayo, guys. Ate Gemma, shoutout po. Ay, mag-out na ako, guys. Thank you so much sa inyo. 8 viewers at 30 thumbs up. Maraming salamat po sa nakatambay dyan. Bye-bye na, bye-bye. Mag-out na ako. Mark Joe for Sister Yahoo. Out na po ako. Bye-bye na. Na nag-out na ako Sangkay B-Boy, Sangkay Grace, Sangkay Matthew, Ma'am Parcelda at for sister Ma'am Gemma, Ma'am Ate Maribig, Ate Gemma, Ate Eva at Ma'am Mel, Ate Melody. Salamat po sa inyo. Kabus. Ay, kabus. Bye-bye. Thank you, Sangkay. Out na. Thank you very much. Bye-bye. Will, thank you so much, Will, for visiting my live. Sir Sanesan, TV official, shoutout. Bye-bye. Out na ako. Thank you so much sa mga nakabidyo dyan. Thank you, Mine, at kay Mark dyan.